Good morning guys. Ayun. Galing na kami ng Hyundai. May pinapunta ng tech yung Hyundai nga dyan sa apartment. Tapos na-check na din si Tonyo. So ayun nga, kailangan ito papunta sa kanila. Niratrat ko pa yung yung service center nila eh. Nakakaloka. Kasi ayaw mag ito na naman po tayo pag nagva-vlog ako. Sige siya sa kaloka talaga. Alam mo naman kasing yung anyway, ayun nga. Nasungita ko yung tarayan ko yung katext ko kanina. Sabi ko, kasi yun eh, Friday pa ako nagre-request nung tech. Eh, sobrang lapit lang naman namin sa Hyundai, di ba? Pwedeng walking distance nga. Sabi ko, susunday ko na lang. Para at least hindi na sila maaabala. Kung baka konting abala lang, 5 minutes lang, sisilipin lang talaga yung sasakyan, yung unit. Tapos, ayun ma'am, kasi ganyan. Sabi ko, kailangan ko pa ba magpa-appointment sa inyo? Bla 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 bla, ganyan. Tapos biglang nagpadala ng actually sumubod ako dun eh. Pero nauna na sila na nagpadala na sila. Nakakabuisit kasi. Palpak na unit na ewan. Anyway guys, pupunta na tayo ngayong nagre-record ba? Yeah, nagre-record naman. Gamit ko kasi cellphone ko. Punta tayo ngayon Don Carlos. Susunduin natin si Kami tsaka si Kali. Tapos yung dalawang papi pa, mga Conan Jr. Pabet natin sila ngayon guys. Hindi ko alam kung talagang buntis si Kali. Kasi sabi ni Mika, parang nag-ano daw yung dede. Baka nabuntis ni Junior mga kaloka. Kahit si Kami, ganun eh. Hindi, ba daw kasi si Kali ngayon? Sorry guys, maalog. Cellphone ang gamit ko. So, tara, punta tayo doon Cartas ngayon. Uy, pogi talaga eh. Ba't ka nakahubad? Wala. Dali na, akit na tayo. Ano? Dali na, Dali na, titignan natin yung mga dogs. Ha? Titignan natin yung dogs. Careful ha. Dali, tingnan natin mga dogs. Hello guys! Ayun, magandang hapon. Tinamad na naman po yung asawa ko na samahan ako sa vet. Ayun. Kasi pahingay na muna daw yung mga doggies at stress out kanina sa biyahe from Don Carlos papunta rito. Sa likod lang kasi namin sila nilagyan lang ng takip para hindi mainitan. Pero saglit lang naman guys, mga 10 minutes biyahe lang yun. Tapos pinadiguan na ni Emma. Bukas na ba natin dadalhin de? Bukas na lang daw. So, yun. Magsisimba na lang ako sa, siguro talaga. Magsisimba na lang ako sa Baclaran. Pero punta muna tayo ngayong store. Kasi dadalhin ko tong, mga inano ni daddy kagabi ng mga damit niya. Ayan, bibigay ko sa mga kapatid ko. Ang dami pa dyan guys, yung mga hindi nagagamit, mga bago talaga. Mga ayaw ni daddy na design. Tapos yung mga pinang-work niya before, yung mga ganyan. Ayan, sabi ko pwede sa kapatid ko yan. Magtanggal siya, kaya dadaling ko. Ay! Malabo. Ayan. Ayan, welcome back, Kami Kali. Ngayon, yung dalawa. Hindi naman maingay. Shh! Bukas na daw kayo dadalhin. Tinamad na naman yung driver natin. Kaloka. Pero pinaliguan na yan ni MC. Pumayat kayo. Bakit kaya? Puro aso na lang tayo dito Mas magastos pa yung aso natin kaysa sa pagkain natin. Kaloka. Yung ba yun? Mas malaki pa yung budget ng aso kaysa sa amin guys. Yung bigas namin ayun ang tagal, maubos. Yung sa aso. Pang
ano, nakakadalawang sako na. Yes! Ay, si Miggy. Lahat ito naligo. Lahat sila, nakaligo ngayon. Ah, si Groot lang ang hindi, no? Balikan mo na, Sige na. Sige. Tako talaga. Joke lang. Ako na magpapaligo. Hindi ako nagpaligo. Ayaw niya talagang binubuhusan siya ng tubig, Pini! Si ano to, Si Octavia, tsaka si Lexa. Octavia. Tunog Donya. Huy! Hala siya, Ala, paknit! Huwag kang amoy-amoy dyan, wala ka naman tutog, Ha? Hello? Wala! Shh, Maggie! Napakasungit talaga nito. Baby niya. Naku po! Ala, nagmamaktol na naman yung binata namin, Yung baby niya daw. Asan yung baby mo? May girlfriend kasi siya nakilala dyan sa palaruan O, tingnan nyo naman yung baby niya kasi Ang arte grabe Naku talaga naman, akala mo Akala mo, yung baby niya daw. Ay, grabe naman. Pinaghiwalay kayo, baby ko. Ay, grabe naman talaga. Yung baby mo, yung Lollipop baby, bibigyan mo siya. Uy, grabe naman. Manliligaw ka na, anak? Manliligaw ka ba? Hindi. Ano? Anong gagawin mo kay baby? Ano? Chichirya? Bawal yung chichirya dun sa baby. Ha? Bibigyan ka? Binigyan Ikaw, ka. dapat bigyan kita? Wala na yung chichirya. Hindi siya ata binigyan siya. Binigyan ka ng baby ng chichirya? Ayun. Pangalan nun? Ano pangalan nun? Baby, stand up na dyan. Ma-dirty dyan Stand up na. Ang dali na. Ayun na dyan. Hala, lagot. Pag yan na in love na. In fairness. Ang luwag na nga dito, guys. Nag-LRT kasi ako Ayan, kaya dito ako sa kabilang side. Napadaan. Ayan, maluwag na talaga dito sa sa Baclaran. Dati pag ganitong Vermonts, naku, kukunti na lang ang madadaanan mo rito. Ngayon, pati sasakyan, nakakadaan na. Ayan, sisimba lang tayo sa Baclaran kasi Wednesday ngayon, Novena Day. Magkano dyan, kuya? 25. Sige nga po. Bago pa ba yan? Bago yan, tita. Makatita ka naman, kuya. Wala ba yung yung may asin na may sili? Bibigyan na lang ito. Literal talaga na sili. Nadarugin ni kuya. Wala kayong dinurugan na ng sili. Ba't ang mahal? 25. Sige, tabi muna tayo. Wag maingay. Ayan, na kayo. Kakain tayo. Wait lang, aray ko. Teka lang. Kakain muna kami, daddy. Ayan guys, request kong ulam kay auntie kanina. Kaso bakit walang brown rice? Wala, teka lang. Auntie, brown rice ko. Uy, wala. Ba't wala? Ayan, mga makukulit. Kali! Tabya! Pagit talaga po, Tabya. Palitan ko pangalan yan. Yung isa, okay na, si Lexa. Si Tokyo na lang kaya yung isa, daddy. Yung isa, Money Heist. Si Tokyo. Si ano? Sino yung isang babae na naman? Nairobi. Dabi. Oh, yan. Puro naman kay daddy lapit. Alis! Boom. Ay, mga regard. Mga regard! Ayan, bukas na namin yan papabet, guys. Yan, pinaliguan lang kanina. Kasi diba pag tinurukan na sila, bawal silang paliguan. So, inuna muna namin yung ligo nila kanina.
Pero sana ito hindi magbuntis para hindi na dumami yung Hindi yan duction. buntis. Ha? Parang ganito lang, oh. Transform yung mga, ano niya. Hindi ba? Oo nga eh. Si Junior, oh, tuwan-tuwa si Junior, oh, dami na yung kalaro. Ops, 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 huwag mag-away. Yugi! Ano si Yugi? Karga-karga galing. Karga-karga. Spoiled kay daddy si Junior eh. Pogi-pogi niya. Malalalala si Kali, oh. Kali-kali. Go, go, go! Oh, ano mo na, kulong mo na dito. Tulog na tayo. Kulong na, kulong na, kulong na. Baka mamaya pag, ay bukas pag gising namin eh, wala na. Wala na akong sofa. Diyan muna kayo. So that's it lang guys. Ay! Si Maggie talaga, napakasungit to oh. Ito parang talo pa nito yung ano eh. Matandang lagi eh. Oh, Ay, pasok na kayo sa ano. mapasok na. Wala na. Ayun, good night guys. See you bukas. Kulong. Ugi! Pati si Pogi, kulong mo na dyan. Hindi lahat yan eh. Naging orgy. Morning! Morning, morning! Ayan, paliliguan ko sila ulit ngayon guys. Kasi hinigaan nila yung ihi. Umihi sila kagabi. Tapos hinigaan nila. Loko! Yan, mabantot ulit sila ngayon. Kailangan palang lagyan dyan ng ano din. Higaan nila. Pero yun nga, kukunin din naman to ni Jeff eh. Pero ayoko nang ibalik kay Jeff. Parang ayoko nang ibalik kay Jeff po eh. Sana akin na kayo no. Siya akin na yan eh. Akin na yan eh. Ayun. Tapos patatanggalan ko sila ng ano. Titingnan ko sa vet mamaya kung pwede na silang tanggalan ng ovaries. Spay. Jing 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 jing. Magano to magta-3 months. 3rd month na nila ngayong October 27. Jing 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 jing. Gaganda nyo. Diyan lang. Sige, play lang kayo dyan. Hey! Ikaw na lang, ha? Ayun, isa na paliguan ko na, guys. Ayun. And then, may deliver tayo from Holy Crab. Ayun, thank you so much, Holy Crab. Ay, may ano pa sila. May beef ata to. Ayan. Curry ata to. Curry crab with shrimp. Oh, sarap. Thai curry. My goodness. Nakaka-holy talaga. O, mapapa-holy-esque. Wow! Ang sarap! Medyo natapon lang yung sauce, pero kerebas lang. Ang laki! With shrimp. Yummers! Thank you, Holy Crab! Ayan guys, yung ano nila. Sa Instagram. Yan. Dahil puti sila. Blanca, anti-side daw. Anyway, kain tayo guys. Lunch na to. Ayan. Coffee. Valentos to. Kaso nagwa-white rice pa si daddy. Brown rice sa akin. And steak. Tapos ito. Valentos din. Paghihimay ko daw siya. Kain tayo. Wait lang. Mainit ba yan? Yes. Sama? Ayun dumating yan. Kanina lang. Pwede tayo? Ganun yung paano siya. Let's solo the list of your Auntie, kain na auntie. Hindi kumakain ito si auntie pala. Buksan mo ilaw. Para makita nila. Bagong Bearbrand, mas pinatibay. Ngayon, Grabe. more zinc, tulong laban sa sakit, plus more calcium, tulong sa paglaki. Teka lang. Kaya ang jump shot mo yun, graduate ka ngayon. Bearbrand. Showtime game na! Kahit kamali, kung kahit talong-galong mo, bangong panalo sa Sunsilk with 5-hour perfume for 5 times smoother and fragrant hair. Panalo! Sneakers. Steak. Katigil, Sunsilk. Ay, nako. Unity lahat tayo. Mas happy na ang Ay, puta rin. ganyan. Pinunas. So, yun guys. Brown rice with, So,
Hindi ko ma-distinguish kung ano yan. Crab. And shrimp. Yummer. Gumamit kasi si Mami ng dami. Wala akong binasag niya with the chemical eh. Nanonood kasi kami na ng umitian lang. Anyway, let's start. Tingnan nyo naman boy. Kano kalaki yung ano. Ang ingay naman. Mag-iingay yan. Ano gusto mo? Shrimp? Ante, sipon. Ayaw mo? Hindi talaga kumakain si Ante. Ate shrimp po. Papa. Ang ingay, doggies. Palabasin mo, ang ingay. Sarap. Anghang. Uy! Ayun po papa! Oh! Bege! Naiinom na naman mga dogit na to. Wait lang. Oh, yan. Akit na kayo dyan. Dali na. Akit na. Ayan. Di ko na sila kinage, guys. Pati talin din na rin. Mabilis lang naman. Malapit lang naman kami sa Cartimar. Ayun. Tapos, bibilan sila ng dog food. And then, punta na ako sa, sa store. Kasi, injection ko ngayon nung gluta. Tapos, sa arms. Hello, babies! Hello! Diyan ka lang! Hi! You're so cute! Di ko alam kung ano yung papangalan dito. Gusto ni dating ipalitan yung pangalan eh. Ayan. First injection nila ngayon. Wala pang file yan. Wala pa. Cute, cute! Oh, kukunan. Malikot yung isa eh. Itong isa lang behave lang sa baba. Simula pagkalagay ko sa kanya. Shh! Let's go na! Let's go na! Yan. Tumayo na siya. Tara, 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 tara! Yan, tapos na yung isa guys. After 2 months pa Dok, bago sila pwedeng is-pain. Hindi ako schedule pa mga. Sige. Good girl. Pauwi na kami guys. Ayan, grabe. Ang hirap na may bagong baby. Basic kwenta. Teka lang. Parking? Bumili na rin ako ng dog food nila. Tapos, ayun, yung nila. Ano nga ito rin? Hamburga. Kasi tablet na daw sila eh. So ayun, ihalo na lang mamaya sa sa pagkain nila. Hindi ka na, grabe yung pawis ko. Tingnan nyo. Mamantika na lalo. Behave dyan ah. Behave lang. Isos. Na-stress na rin sila. O panay na. Dahan. Oh! Lex,
in Tokyo. Pinalitan ko yung Octavia ng Tokyo. Ayan, balik nila sa ano guys, October 24. Second 5-in-1 nila. Init. Hello guys! Ayan, dito ako sa store. Sabi niya, asan yung tusok ko? Ayan. Sabi ko, i-kiss niya. Kiss mo yung tusok ni tata. Ayan yung injection ano. Uy, naku naman. Dito pa, may tusok pa ako dito. Para kulang. Masarap naman talaga ng kiss ng kakas na yan. Dang! Kumain na ba? Isus! Ayaw mo punta kay Baby Shane? No. Bakit? Iwan na ako eh. Oo nga Sino eh. nang iwan sa'yo? Sino nang iwan sa'yo? Tito. Tito? Uy, sama ka sa akin. Pupunta ako ulit doon. Sama ka kay Sama ka? Matatak. Bakit? Eh, pakabibo talaga nito. Jado. Ha? Jado. Sarado ko? Oh, ito na nga. Oh, sarado. Ito. Oh, kita yung sarili niya. Kantaan mo daw yung mga guys. Kantaan mo ulit sila. Dali. And guys. Hi, guys. Hi, guys. Hi guys. Kanta ka dali. Where are you? Twinkle. Up, Ano pa? Jaba. Tapa. Jado. Oh. Jado. Ah, shadow. Oh. Oh, yun. Oh. Sinker. Ay! Jaba. Chapa. Kaya kayo babiyachi. Ha? Kaya kayo babiyachi. Bukas sa Tuesday, no? Sama ka? Sinker. Oh, sarado na natin, ha? Ayan, dinala ko dito, guys. Yung tira kong ano, crab kanina. Super half lang naman nakain ko talaga dyan. Tapos yung cover nito. Tapos yung chocolate cake para kay Buntis. Tanong siya kanina kung meron pa daw. Sabi ko, sige, daling ko dyan. O, ayan na. Satisfied? Ayan, guys. Session ko ulit kay Nurse K. Hello. Pangilan na natin to Nurse K. Di ko binibilang actually kasi ang sarap sarap magpaturok. Fresh ka lang mo. Nakita mo Correct. sa pictures. Kahit po yan. Kahit puyat ka. Yun eh. Tapos yung ating inaasam-asam na Barbie doll, ano? Barbie arms. Barbie arms soon. Lapit na. Ayan. Tapos na ako sa ano guys. Yung gluta. Turo ka niya na. Tapos face. Always bigas tayo ng mukha. Sa'yo. So, sayang wala si Paul, walang taga-vlog. Hindi pumunta si Paul eh. Right. Mataba na si Rika. Ano? Laki ng hatch yan eh. Bata na rin ang buti. Alam po na yun. 4 months. Pagpa-check up ko sabi ni Doc na Ito din si Nurse. Buntis din. For
1 month pa 1 na month ata. or 4 weeks, 6 Or 2 months. 6 weeks. Nalaman niyo pala, 6 weeks. Opo, 6 weeks pa na. 6 weeks ko na lang. Ano ba, may pintik na rin ba? Wala pa daw, ma'am. 7 weeks. Wala. Ano lang. Akala ko po kasi magkakaroon na ako kasi nga yung breast ko sa sakit. Namili pa ako ng napkin. Ang dami. Wala naman pala. Yun na pala yun. Hindi nga siya nakaka... Kasi di ba din yung first trimester ko kami tulog lang. Ako po wala. Ay sa pagkain na. Wala. Just maano sa pagkain. First trimester. Ngayon, okay ka. Ayan, pinasok ko na sila dito, guys. Yan. Para pag nag-poop, matatanggal ko agad. Kasi pag sa labas sila, kinabukasan na makikita. Naku! Masyadong masyadong madumi. Mga bastos kasi ito eh. Kaloka. Glutin! Si Glutin, tanggalan na ng Glutin! Yan, lahat sila nandito. Lahat ng dogs. Pero mamaya si Poknat, mangangalabit ulit yan. Lalabas na siya. Takot na takot si Poknat sa sa lamig. Ay, yan ang malamig, guys. Magstay lang yan dito mga few hours, gano'n. Pag nilalamig na siya, nangangalabit na talaga siya. Yan. Speaking na dito siya. Ganyan lang muna yan. Stay dito. Tapos mamaya, labas na siya. Good night! Good night, puppies! Night, night! Tapos pinasok ko na lang yung yung map. Para anytime na mag-bibi. Ayan. Higaan yung kanya-kanyang higaan na eh. Oh. Nox, boy, yung night day. Night guys. Yung bukas.